Guys, kanina pa uminintay dito. May dumating. So I think ito na yung hinihintay ko. Oh, hinihintay ko. Sir! Yeah. Oh, hey, you. I'm waiting. Okay. Dumating na hinihintay ko. Open natin mamaya. Guys, ito na. 1 week kong hinintay. Ito na. Unboxing na tayo. Excited. Let's go. Unboxing tayo. Guys. Finally, andito na. Excited. Ayan, open na natin. Ayan. Actually, promise to ni Mrs. Kapag lumabas to, ibibili niya ako. Kaya, nagagaw nakabantay sa tracking. Ayan. There you go. Yee. Open danger danger. What's inside? Pipintahin. What's inside? Eto guys. Woo! Excited. Ito. Alam nyo, first time kong nagkaroon ng iPhone sa talang buhay ko. Kasi ayoko dati talaga sa iPhone Masas ako. Kasi user friendly. Pero ito, ewan ko, nung lumipat kami ng US, sabi ko luma na kasi ang cellphone ko, kailangan ko na magpalit. Paano ba ito buksan? There. Pero kailangan ko. Excited. So yan guys. So ito na. Ito tayo magbukas sa kabila. Para makita yung reaction ko. Super excited ako. So yun na nga guys, kahit haggard wala preparation, pero excited na ako i-open to sa iPhone 14 Pro. So unbox natin. Let's go!
guys, ito yung iPhone 14. So, yung ko nalaman, sabi dito, you no longer need a physical SIM card. So, wala na SIM card tong iPhone 14. eSIM na siya. So, activate your eSIM during iPhone setup. Yun. So, kaya natin. First time kong gagamit na iPhone. Ever since ako. So, finally! Get my iPhone. So yun guys, salamat for watching, and sa mga hindi pa na-subscribe, please click subscribe and hit the notification bell. Thank you and peace out.